Isang banwa, mabudaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na mundi na sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog kanay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain nga ipalap na. Panasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpang
nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules Pizza City na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, isolation facilities sang gobyerno probinsyal, amat-amat naman nagakapuno sa mga COVID-19 positibong mga pasyente. Bacolod, nagahulat masang sabat sang National IETF nga palawigon ang travel moratorium pasulod syudad tubtob Abril 15. Bacolod City Police may 11 ka miyembro sang Tactical Motorized Riding Unit Ocon TMRU ginbulos sa Masco. Lalaki nga naglapas sa Corpio sa syudad sang Kabangkalan nakuhaan sang armas lutang. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginhingyo ni Surigao del Sur Congressman Robert H. Barbers ang mga miyembro sa kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte suportahan ang posisyon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa kinamatarong sang pungsod sa West Philippine Sea. Kadungan sini, gindayaw sang kongresista ang hangkat ni Lorenzana sa Chinese ambassador sa pungsod nga respetuhon kag tumanon ang pahayag sini nga maghalin ang mga barko sang China sa tion nga mag-ayo na ang lakat sang panahon. Ginhingyo man sini nga magpadala na gilayon sang nabal nga mga bapor ang armadang kusog sang Pilipinas sa West Philippine Sea agod ipakita ang presensya sang pungsod kag ipakigbato ang soberinya kag kinamatarong sa teritoryo. Maayo ini nga tikang inang hindi lang kita manghangkat bala. Kay kung manghangkat kita, kabalo man kita nga hindi kita makasarang. Kung respetuhon malang sang pungsod China, ang ila palaya nga nagpalipod lang ang ila mga bapor
sa malain nga panahon hindi problema. Wala man kita nagaangkon nga bilog nga kadagatan nagapanag-iya ang isa lang kapugsod. Ginimo ina sang Dios kag wala sina sa nagapanag-iya. Gina-claim lang ina sang tagsa kapungsod kon malapit kag sakop sang ila teritoryo. Ang aton niya medyo diplomasiya lang. Kung mahimo respetohon sang pungsod China ang ginkasugtan kag ang ila palayag nga nagpalipod lang sa malain nga panahon kag magapauli masation nga ang panahon magkanay na. Ang malain kay sumulod ang eroplano panggera sa Estados Unidos sa South China Sea. Amo ginakaron ang malain kay base kon mairitar ang pungsod China. Ang akon pangamuyo ya, hindi naton pagdugangan ang problema. Ga problema na ang bilog nga kalibutan sa kagaw. Ga problema na kay COVID, hindi na naton pagdugangan pa problema sa gumuntang sang nagkalain-lain nga kapungsuran. Luyag naton kag sa hindi. Kung magtuhaw ang gamo sa tunga sang Estados Unidos kag pungsod China, maipit ang pungsod Pilipinas. Ang buot silingon basi mangin collateral damage kita kung matabo. Mga higante nga kapungsuran kung mag-ilinaway, maipit ang imol kagagmay nga kapungsuran diri sa Asia. So ipangamuyo naton nga hindi maglala ang sitwasyon. Luyag man naton hingapinan ang aton teritoryo, medyo gaduha-duha kita nga base kon padalaan naton sang puwersa militar sang pungsod Pilipinas kag gulpi lang bala magsaka ang kilay sang pungsod China kag kun ano nga bagay ang himuon nila nga makatugagamo kag suguran sang inaway pangkalibutanon. Ipangamuyo ta nga ipalayo ina nga bagay. Himuson ta ini, arigluhon ta ini sa diplomasiya. Di kabalo kita, hindi kita makasarang mag-inkwento sa dalagko manggaran kag puno sang armas nga kapungsuran katulad sang pungsod sang China. Bisan ginadaog-daog, paubos lang. Kay ang kalibutan kuno, duha ka bagay lang ina, kung kaysa ara ikaw sa idalom, kung kaysa ara man ikaw sa ibabaw. Pero ang importante nga mabuksan ang mata sang pungsod China nga nagapakitluoy kita. Ginapaagi naton sa diplomasiya kay hindi kita makasarang. Di mga muyo kita tangla sa ibabaw nga kabay pa, hindi lang na magbag-o bala panghuna-huna sang dalagko kag subong man gamhanan nga mga pungsod basi malapakan ang pungsod Pilipinas. Madalasa bala kita sa engkwentro sa manggaran nga kapungsuran. Kabay pa, hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang aton sini probinsya? Gasaka gyapon ng COVID. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang aton sini mga kauturan nga mga negosyante gamay kag dalagko man nga panghakroy naman bangod sining bag-o naman nga ragkada sang kagaw. Kamusta mga merkado? May pagbulubaylo bala ang presyo? Kamusta ang aton mga driver halin sa tricycle, e-bike kag iban pa di pasahero nga salakyan? Kamusta? Kamusta ang pagginawi sa syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Na sini nga mga tinion, dire kita sa aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Mapaang kagahon Action Fred. Subong nga
kuan grabe gid nyo. Siling ko daw mabitin ang electric fan para makaproduce gid ya kag mapatyagan kahit paano ang katugnaw, no? Mapaang gid ang aton sini nga kagahon sa piyak sini nga mapaang kagahon. Ang pila naton ka mga kauturan aksyon na Fred temprano pa nagbulugtaw para makaganar. Especially ang mga drivers, mga tricycle drivers, even ang aton sini nga mga utod nga nagadala sa taxi. Sini nga kagahon aksyon na Fred. Numero 1 na talapangdan sa mga asang patrol. Ining mga tricycles nga nagahulat man sa mga pasahero sa tubang mismo, no, sa regional hospital. While ang ibandari action na Fred, pila ka mga outpatient ang temprano pa nga nagpila na para naman magkuha man sa priority numbers, of course, sa pila ka mga departamento diri sa regional hospital. Ang laragway man karon sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, partikular ang dalan sa Lacson action na Fred masyado pagkatawhay. May pipila pagid lamang ang mga nagabiyahe sa sininga tinion. Although ang kagalabanan nga nagabiyahe karon mismo ang mga tricycles nga ara man sa dalanon action Fred diri sa dalan sang Burgos. By the way, sa aton sininga mga kauturan gamay lang nga panugyan, especially sa mga motorista ba action Fred, sa may ginsang andampi sang dalan sang Burgos Circumferential Road. Ang sa may kuan balada dampi action Fred sa may Lupwest East dampi. Extra gid nga paghalong kay gina asphalt overlay, no, subong nga tinion agad area mismo sang circumferential road, particular ang sang nasilingtan na ang ginasang mismo action na Fred sang area sang circumferential road Burgos. Temprano pa man nakita natin to sila action na Fred, that is why although may mga naga-traffic na, pero may ginbutangan sila nga linya para kung halin ikaw sa area sa babaw bala sa may Burgos extension going ka pa west nga direction, may gamay nga linya basi bala magtalang man sila action na Fred, no. Extra nga paghalong. Ang pila ka mga obserbasyon karon sa patrol, partikular ang dalan sa Hilado sa karon, masyado ka tawhay action na Fred going kita sa area sang Burgos Public Market para hibaluon ta naman, no, ang nagapangunang presyo sang isda kag subong man mga karne kag utanon. Basin bala action na Fred may mga pagbag-una, no, sa mga presyo unlike sa mga nagliligad nga adlaw. Partikular Semana Santa masyado ka mahal man sang mga isda action na Fred. Basi karon medyo nagnubo na bala ang presyo para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa may idea na sila action na Fred, no. So mo mga bagay nga ikchikyarta subong aga. Iban man diri action na Fred nakitan taman, partikular ang mga nagabaligya sang kape subong aga action na Fred bukas na, no, sa aton sining mga kauturan, while ang iban diri nakitan na mga naga-deliver sang isda, ice, manok kag iban pa nga karne. So para may idea man ang aton sining mga kauturan, puro pamangkot man kita direksyon na Fred. Ang iban man diri ang mga labasero nga riban nagahulat pa sa sining kagahon sang iban diri I think isda, pero kahapon action Fred nakalabay kita diri sa area medyo may pagbag-uman, no, sa presyo, pero lantawon ta kay medyo masako man abi ang partikular ang presidente sa Burgos Public Market, no, si Mr. Ruben Kasipi. Uy, by the way, kita na kami ito kahapon action na Fred ni Pato. O din siya? Si Nini Pato, siling ko daw lumlum ka na. Sige niya, way ko kalumlum, galing kay tina, ang iya galing nga oras panghapon na action na Fred. Sa hapon na. Panghapon na. Kaya siling ko gani kung adlaw, ti mga amon nga oras, makitanta na siya, o galing kay ti sa karon,
kung aga di pa siya makita siya na Fred, no? Kalabanan niya nga oras mga nagaumpisa siya diri sa pagbantay sa area mga adlaw na gitman tub na siya sa hapon na gidya action na Fred. Si boss way pa isda, no? Way pa. Wala pa kasulod. Way pa kasulod ang iban nga mga Pamangko isda. tabi da Action Alvin, ini mga presyosang pula nga itlog, pulo pamangkuta da, mga ugabalingon nga arada, pila, ang mga pinakas nga arada, amo na bla para may ideya nga atong tagpalamati kung magpaninda sila, may ideya sila sa presyo. Action na Fred, no? Mangita kita diri uga balingon. Katupad kasami diri action na Fred ang ila sining nga uga diri sa kilid mismo mo sang kay ni Sir Ruben Casipi ang Ruben sir way pa no sarado pa ugang balingon adlaw na ba sa ugan na adlaw na ko bukas monitor gid sa aton Sir Ruben Casipi action na Fred kasi maguro adlaw bukas na no nga ining uga kaga pangabalingon ni the same sa itlog action na Fred. So ang mga available karon nakitanta na diri kay matamat naman sa pagbukas kagag pagplaster action na Fred. Pila naton nga mga kauturan si ang isda mo yan din tabo ha wala pa way pa nagabot isda mo ara man ko way pagkahuas ano mga available ta nga isda para may idea mga utot ta Blue Marlin lang ha Blue Marlin Blue Marlin action na Fred. So, maayo ni. Halin na sa inubaan nga Blue Marlin mo? Oo, pila na yan. 400 na nga. Taga 400, no? Amo pa rin ni so far ang available action na Fred. While ang iban makita taman diri halos preparar man no? Sa sining kagahon. Sinini pa konto. Diri naman action na Fred. Himayo niyo. Ay, kuha siya sa Tagalog pa Gigi Galunggong pero sa aton the reaction na Fred Batikulon Batikuling pre taga pila ning Batikuling mo 180 ha 180 action na Fred dagko ni siya ang Batikuling action na Fred that is why medyo mahal-mahal ang iban mo diri ano ni ang klaseng kuan preman ha Kawayanon Kawayanon nga klaseng isda ko. Tagpila ni siya, pre? Muman 180 man 180 man. So, dagko gagmay action na Fred, no? 180. So, at least may idea na sila. So far, jutay pala gid lamang ang isda, kagang supply sang isda. Pero mayo ni action na Fred, basta gusto mo, temprano ka pa magkilaw. Namin eh, kililawon eh. Gwapa, pila ni siya? Pila ni siya? 200, tabagak, fillet. Pang fili na ni siya action na Fred, tabagak. Pero, why na ni, limpyo na ni kayo no? Oo, sir. Palifish fillet na ni siya action na Fred, tabagak, 200 pesos. Pero mabakal ka lang ganyan tabagak ya? 160. 160. 160 action na Fred, no? Amo ni ang mga available sa karon 160 aside diri ariman diri ang tilapia. Wow, gwapo pa nga tilapia action Fredo, kampiyon nga tilapia. Vertica cold pagid ni. Pre, pila ang tilapia mo? 150 lang. Ha? 150. 150. Mo ni balarite ni? Oo, tagpila ng balarite mo? 160. Ha? 160. 160. So kung lang taon taction print, medyo nagdubo niya ang presyo subong sa isda, no? Nagnubo ni siya sa 160, 150 ang tilapia. So mayo ayon ni siya action na Fred. Amo ni so far ang mga available sa karon. Lakat man kita action na Fred, no? Sa pila ka mga sa karnihan sa pagkatuta sa area sang nagabaligya balasang baboy action na Fred sa sining tinion para may idea man ang aton sining mga kauturan bala may pagbaguman sa presyo sang baboy ligat to si Mana Balaksyon na Fred antes ang Semana Santa konti siya mo tag 260 ang kilo sang baboy. So base sa karon
try tabi kung may pagnubo ang presyo sa baboy. Sir, kamusta presyo na ito subong sa baboy? Pila subong ang karne? Amo manggapon to 17 karne ah. 270? Oo. 270 so may pagsaka sa gyapon. Taas mang gyapon, no? Oo, taas mo. Ang kuan mo ya, ang baka, sir. Amo baka to 300. 300 ang karne sa baka action na Fred. Ang baboy naman 270. So kutsing ganon, amo ni ang may pagbago sa presyo gid kaya last week during the Holy Week action na Fred, ang presyo sang baboy 260 and 280 to 290 ang karne sang baka, pero karon do nagsaka gid sila by 10 pesos action na Fred, no? Okay. So for amani action na Fred, ang pinaka mga sitwasyon kag presyo karon sa isda, nalakip na diri ang presyo sa karne sa merkado. Ang ining observation sa patrol nalakip na presyo sa merkado ang ginatulong sa inyo sang may TC, ang alkaline nga vitamin C. Nagapabakot, nagapapaskog sang aton tagsa ka mga immune system. Ginatulong man sa inyo ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na madmadron adlaw na may opisina bala Miyerkules pa lang karon nga adlaw anano ang mga pulo pamahawon ninyo nakalista na kamo makakadto na kamo sa merkado aga paron para nga makaluto mas temprano. Ako ya kon pasugdan ko karon nga aga gusto ko yan ng langka nga tinuktok bala munggo tapos bakla mo sa damo nga gata pero ang panakot mo siya og galang kita ka mo sa uga nga dlagko bala na ginalasa nga lagpad nga uga na mo na siya ang ibutang mo sa ginat-an nga langka baklan mo paitan kag batuan sos amo nang ginapulo pangita sa ngakon ginhawa karon nga kaagahon pagkatapos may pinamalhan ka nga lubo-lubo bala o sa pagganamit amo nang pulo panamkon ko karon nga kagahon nga pamangkot ako kay na kay Aksyon Alvin kung tagpila ang pula nga itlog bala nami na sa talang-talangan sang kamot mo mga 3 kabilog siya na pagkatapos kiharan mo siya sang kamatis mong barato kayo tapos sibuyas Bombay so sa pagganamit ginapulo pananaw ko gin nga kananam sa pagkanamit ipamahaw o ano pa ang ginahulat nyo mahawron adlaw ron las 4:23 na kinahanglan may ara na kamunauman sa pinsar nga pamahaw ang katumbal sa mong damo no ako may tanong ko nga katumbal sa balay putik damo amo nang ginapusa ko na siya kung may mga sulugbahon na be labi nagay kong baboy abaw timplahan mo na sa sang suwa bla yutay nga langgaw pagkatapos pusan mo sa katumbal pagbakit mong gaso-aso pa iso mo sa sinamakan wow garaguso agiya gatrag na klaway mo akanamit mahawron Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na una nga hutong sa ngaton roll call karon nga kagahon baw sirinan pa yung gayong o ana una did nga nagpariser karon nga kagahon kay Huma Lumina baw kay Marso 9 birthday mo sang Daman Kingdom of Saudi Arabia baw sige gapamlansa sa kuno makadto sa obray ko ro taga Tabugon Kabangkalan kuno Balwarte kag Suman Bangkiran family good morning si Vanessa Mayo Arana sani baw init humid kuno to gapangagat ang init da sa Rochester Minnesota adlaw-adlaw ya suki tani si Vanessa si Jubal Trinidad sang Kabangkalan nagpadala isa kagatos ka star
Thank you, Gid. Kay Lunila Tarusan, Sampurok 20 Alangilan, ara na siya. Si Deloterio Acosta Gare, dira sa Quezon City, sa Lamisa Dam. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay John Isguera, kay Ros Ann Leonardo, sa Barangay Buhangin, Isabela, good morning. Sige. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Ang atong blatlo tamyaw lang, pagkatapos hindi lang tuman kalawigid sa inyo sininga panamyaw, parang bisan paano tanan-tanan maukomodar naton. Kay Giovanni Sope, good morning man. May lang nga pag-monitor, dire sa, naga-monitor kami dire sa work sa Jack Victor sa Montreal, Canada. Sige. Teleskopyo ko lang ang inyo ginpadala. Kay Jurita Sayam, good morning. Pinakas ko nung iya. Pinakas Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Rocky Malinaw, mayad lang nga pag-upod. Kay Angelina Galupo, good morning. Kay Sanso Jaime Alien, good morning from Houston, Texas. Kamusta da? Ang Texas, Sanso Jaime Alien. Nga taklos 45 wala na. Sa una pa to ya. Nga tiyempo. Okay morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa tuntag sagid kakagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 4:30 na. Si Marso 9, ho? Mao kadamo sang star nga ginpadalaya, Marso 9. Thank you, Gid. Kay Fernando Lombre, kay Warren Ortiz, good morning, man. Kay Salvador Tanalion, badong ko niya, sang Pontevedra. Kay Pedrito Barrientos, good morning, man. Si Judge Nap Diamante, kabugtaw na ni. Si Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Dira kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Dira kay Marvin C. Ba? Kay Jan Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, dira kay Pareng Istoy Querido, ba daw, kamusta ka da? Kay Junjun Agustin and family, dira sa Kawayan, good morning lang. Ba, siling ni Rooney Gordon niya, gutom ko ba? Sige natin, kung gutom, pamahaw na, luto ron. Oh, anong mga bulubalita nasyonal ba? Si Anay Presidente Irap Estrada, kapo ko na ginreport, ha? Nga stable mo siya, gin-ICU siya. Subong ang report daw naglala ang iya sini nga pneumonia. Pangamuyo talaga. Ang Anay Presidente nga kabay pa maumpawan. Kabay pa. Bisan paano maagapan niya ining balatian. Inigo siya mo sang COVID. Igo gani si Defense Secretary Lorenzana. Nagkalaigo ang mga opisyal, ang mga kongresista sining COVID. Wala pasensya ang kagaw mo. Jutay diferensya nga magalog ka. Disgrasya kagid. Iguon kagid sang kagaw. Amo na siya ya. Kadelikado nga dapat halong-halong extra halong-halong Christmas special social distancing padayunon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Evelyn Dugaduga Holguin Katalogo, good morning lang. Dira sa yaw-yaw ko no. Happy birthday subong kay sino ni? Florita. Kay Florita, sige Happy birthday sa imo karon nga adlaw. Balo kamo kisa gina teleskopyo ko lang ni, hindi ko mabasa gila yung kagasaka siya Kay Junior Pilahio, good morning man. Nagamonitor sa Singkang Airport. Kay Berlin Lirasan. Morning ko no sa pamilya Lirasan. Okay ariglado Basta hindi lang tama gid. Kalaba, okay lang. Ariglado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30
39 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kagahon. Muning lang kay Rochelle Torbila, kay Rinaldo Riparo, kay Evelyn ni Pomosino, kay Martin Aliling, ba sa Imos Cavite pa, kay Lonel Berhet Saputin sa Barangay Alihes, kay Babes Navarro Ortales, Baligwas, good morning lang. O sige, kay Mon Lisay sang Hinigaran. O diri anay kita may nga balita, libre nga medical check-up, libre nga consult. Panamyaw siya sa iya sini mga kakilala. Dali lang, ma-relax kita makadali bla para makarelax man kamuda kay binalikay kita pagkatapos ang pila naton ka mga obligasyon. Standby ka mo dira, balikan ta kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik kita sa pagpangalagad
karon nga kaagahon. Oy, ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may pagtupa sang ulan o kon panaliti tungod sa northeasterly wind flow. Pero porte ka pa ang sus, gapangutot ang kainit. Magadala ini. Sang tuman nga pamalatian. Mahinay tugtog kasarangan nguyop sa hangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin mahinay makanay tugtog kasarangan nga pagbalod. Ay puerte ho ga pangutot ya mo. Puerte mabatyagan mo gid nga daw nagapanalupsop gid ang kainit sang panahon. So panugya naton hindi magpasimpalad sa mainit nga panahon. Magadala ini sang balatian. May COVID na kita, may balatian pa sa sobra nga init. May gutom pa, bangod kun laya na ang mga hilamon, wala naman kaunon ang aton kasapatan. Ano ini? Daw natamaan na kita, daw ginapustdakan kita sang problema halin sa dapadapa, pakadto sa ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Medyo pulo pa na miyaw lang kita. Batuan ta ini. Kay Erne Odascolidas, good morning. Kay Ilsa Pabalinas. Kay Luwila Siason. Kay Kili Jaylee. Nagpadala sa 50 ka-star. Thank you, Gid. Morning ko na siya miyembro sang AFC. Dira kay Biboy Villasor. Kag subuman kay Vanessa Mayo kag Noel Amar. Kay John, kay Jason de la Cruz. Siling ni Vanessa Mayo, thank you gid sa greetings ni Kili Jaylee. Si Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, ara siya. Kay Gina Abilino Rodilia. Kay Asis Mahinay. Kay Imbong Jocampo sang Maaw, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Si Noel Amar, ara siya. Mga grupo ini, nagatamyaw sila grupo ini. Nanday Vanessa Mayo, sumuman kay Milili Uligo, tamyaw yaman kay June Sison, kay Raquel Di Maala, ara siya, nagaupod man sa aton karon ngaga, kay Pilinura Oliveros, sang Barangay Robles, La Castillana, ara man siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Thank you, Gid, sa pag-upod-upod sa aton, enjoy lang kita tagsa kaagahon sa likod sa mga problema nga ginaatubang at tubangon ta ini nga may kaisog sang buot mabatuan ta niya malampuwasan ta gid ini gapati ako buwas damlag maiskirda gid ini si COVID. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kay Totski Lauriente, good morning. Si Noel Amarua, utod ya kuno, tamyaw ya si Perla Reynaldo Roric, Miki kag Ivan Amar. Si Sherlyn Di Guzman, ba, ang ugangan niya kuno nga si Tiko, naga-monitor gid, tagsagid, kaagahon. Ba, nabuksan ko man ang buon-buon ko. Ari galio, si Lito kag Banji Abaring, naga-monitor. Thank you, gid. Lagsa ko lang inabuksan ning baon-baon ko. Kay Marlene Diaz, sa Sumag, naga-monitor man. Pasudlon ta ang report sang Kapitol, isolation facilities sang gobyerno probinsyal, amat-amat naman nga nagakapuno sa COVID-19, mga positibo nga pasyente. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Halos na puno naman sang mga gina-quarantine kag ginapaidalom sa isolation. Ang mga isolation facilities kag quarantine facilities ang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Ining ipahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II kasunod man sang sige-sige nga pagdamo sang COVID-19 active cases. Ginehemplo sang Provincial Administrator ang sitwasyon sa buong sang Mambucal Summer Resort nga sa diin may duha na lamang ka mga isolation room ang bakante. Bangod may 42 gid ka mga empleyado sang gobyerno kalakip ng pila ka miyembro sa ila sa pamilya ang subong ginapaidalom sa isolation matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Ang sabahin naman sang healing center sa Banwa sang Ibi Magalona may 111 ka mga ginapaidaloman sa isolation kag 13 naman sa sudad sang Silay. Yari si Attorney Diaz. Ang ato ng Bukal Subong is occupied by at least 42 employees and their families. Also ang aton iban pagid nga mga referrals from our mayors, amo na problema ta kay pamilya. Isa ka empleyado, pamilya dayon madala. Ang kaksonyugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Juliet Dinero Julata, sang Purok Gugma Villamonte, good morning. Kay Milagros Morales, naga-monitor sa Maaw. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan. Standard Time, las 5:14. This time check. Mga kapi-kapi, tanay, Dr. Arfreds, Philippine Standard Time, las 5:16 na, kay Dennis Richard Tibor Ruma, kay Mario Bacauco Irad, kay Elmer Bailon Baron, kag Angel Recoperto sa Woodside 1, Barangay Alihes, good morning. Dira kay Kati Bir, good morning man. Basi Neil Brian Baluis, Arasya. Dira kay Silda Vargas John, good morning man. May lang nga pagpod sa ato na tagsagid kakagahon. Upod-upod lang kita, bisan paano ulo enjoy lang kita. Tagsagid kakaagahon. Pamatian tang report sa pursa sa aton kapulisan,
Bacolod City Police may 11 ka miyembro sang Tactical Motorized Riding Unit o kon TMRU ginbulos sa Masco. Aber detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action for good morning report gikan sa Bacolod City Police Office sa karon may 11 na ka Tactical Mobile Riding Unit o kon TMRU ginbulos sa Motorized Anti-Street Crimes Operatives o kon Masco sa din ang team leader diri amo si Police Lieutenant Randy Tapang. Wala labos sa di Action Fred, may ara man duha tubtod tatlo ka TMRU ang kada police station nga nagkakandakban sa Police Visibility Patrol. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang team leader sang TMRU nga tatlo ini ka shifting ang ila ginahimo. Sa din may 4 ini ka PNP personnel ka naga-duty sa tag 12 oras ang kada shifting. Sunod kay Tapang Action Fred, ini sila ang nagapatigayon sang Police Visibility Patrol kang kogisa nagkakandak sang checkpoint sa mga strategic area ilabi na sa mga lugar nga madamo sang tawo. Ang naman strategy, on mga convergence area, mga mataong lugar, Lakson, considering na limited target repeat natin mula sa Gasolina, Sineret, so bibig Gasoline, we can go around the city all the time. So strategic lang ang aming deployment, sample dito sa Ayala, downtown area, dahil dito 12 sa gabi, dito sa Bisa, Pino Drive. Doon kanta na traffic natin, kaya daming reported na mga computer agent natin, nabibigyan na ng mga robbery incident yan, especially pagka mag-soldohan na gani na mga call center, ang mga na-target sa mga nakamotor. Ang iba, di na nag-report based doon sa tatanong ko lang sa sa mga guardian, yung mga incidentong ganun. Ang concept of operation nito, it will depend again sa street crime, sa motor anti-street crime operative sa ring MACTO. Ang TMRU detained purposely to combat also motor riding system. Kasi na, that is more on the reactive portion. Pero ang ginagawa natin ngayon na kinero, considering sa strategy na ginagamit ng mga perpetrators, I am focusing more on the proactive measures na instead of running after them, after the incident, we have to do something na before the incident happens. We have to do something na ma-prevent ang mga ganon by Atlantica. So like we did last time, by conducting Atlantica, implementation of traffic rules and regulations sa 4136 at 338, yun, naka-intercept tayo ng nagdadala ng illegal drug because of that intervention. At yun continue, hindi lamang ang motorcycle, pati na kolorog na mga tricycle na ginagamit yun sa mga incidente ng narabiri natin, dahil sa gabi, dapat na natin ginaisyan ng ticket pag wala silang mga kausalang dokumento. Action Fred, si Police Lieutenant Rondel Tapang, team leader sang Tactical Mobile Riding Unit o kon TMRU sang Bacolod City Police Office. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa kaluban sang una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na, dira kay Ani Rapol sang Okinawa, Japan. Good morning. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Basi Budjulinggo sa Mandalaga, no? Natamyaw sa ni Noel Amar. Kay Ayan Paul Nobilia, kay Angela Liarte Gayundato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning. Dira kay Di Anton Diaz sang Patria Village, good morning man. Diri kita, Santon Plus Herbal Capsule. Ano ang babulig?
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 26-9. Una nga bula, 26-9. Second draw, 29-26. Ikadua nga bula, 29-26. Third draw, 13-23. Ikatatlo nga bula, 13-23. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang luto tatlo. Una kita, 6-4, jackpot 4,619,457. Resulta in any order, 21, 33, 23, 18, 3, 12. Resulta sang 6-4, 21, 33, 23, 18, 3 kag 12. Sa ilo kita 649, ang jackpot 16,954,040. Resulta in any order 23, 35, 36, 13, 42, 5. Resulta sang 649, 23, 35, 36, 13, 42 kag 5. Sa ilo kita 658, ang jackpot 49,500,000. Resulta in any order 53, 9, 15, 28, 4, 23. Resulta sang 658, 53, 9, 15, 28, 4 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Ribatado Castrio Lianes, good morning. Mayo nga pagmonitora. Kay Dodge Dalida, good morning man. O kamusta na kamuda? Ang pila naton ka mga kauturan, naga-upod-upod sa aton ng ibanti, hindi ta mabuksan dali-dali ang aton buon-buon, base kung may nagasulod, so rigid. Diri na lang irikta sa aton diri, kay sa aton Facebook para nga mabasahan naton insigida. Okay man? Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29. This time check. Kay Mila Galiego, sang Purok Progreso Takuling, mayong agada. Kay Bimboy Saiko, gamonitor na siya. Kay Rinaldo Lumakad, sa Barangay Agisan. Kay Bagi da good morning, kay Bagi Alila. Mabalik kami pagkatapos ini. Susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas.
At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. This time check. Alegria, kay Jerome Lipana, kay Marilyn Bilar Olvido Siquihor, sang Permbel Pahanukoy, good morning. Kay Dilaos Dara siya. Kay Banoy Bahande, dira sa Purok Kabukiran, Takuling, good morning man. Pasudlod tang report sa Bacolod City Hall, Bacolod kuno nagahulat pa, sang sabat sang National IETF nga, palawigon ang travel moratorium, pasulod syudad Tubtob, Abril 15. Balita City Hall. Detalye sini po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga nagahunat pa ang LGU sang Bacolod City sa mangin sabat sang National IATF Action Fred. Amot ini sa apelasyon nga palawigon ang travel moratorium sa mga lugar. Ngayara sa ECQ lakip na ang Cebu, tubtob Abril 15 Action Fred. Kung madumduman, una na yang ginaprobahan sang National IATF ang travel moratorium padulong sa Region 6. Umpisa Abril 4, tubtob Abril 10. Si Mayor Bing Leonardia ang una na nagpadala sang sulat sa National IATF angot sa sininga pangabayang nga tuyo nga makontain ang pagsaka sang COVID-19 cases sa tinalikdan nga duwa ka semana. Nabatihan si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Ang Bacolod, we were asking for an average of 10 days. So we will see more or less extend by another will extend for another 3 days or whatever would be the general approval of the National IATF. Santon Plus Gold mga kaksyon ini ang pinaka-epektibo nga food supplement. Action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan
na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Aksyon Radio! Kita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities
para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo. Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Erlinda Planas na sa Manila, gamonitor siya. Kay Maria Teresa Hupilinya, kay Arman Regalado, good morning Dira kay Re Barayuga, good morning man. Diri kita, lalaki nga naglapas sa korpyo sa syudad sa Kabangkalan, nakuwaan sang armas lutang. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May action na friend, imbes nga niya sa kaso, paglapas lang sa curfew, ay nakuhaan pa sa armas lutang dito sa may Guanzon Street, Barangay 1, syudad sang Kabangkalan kahapon sang kaagahon. Ang suspitsado action friend ginkilala sa kay Ruel Apolinario, 49 anyos. Nagapuyo ini sa Barangay Kamugao sa amuman nga syudada. Nagpatigayon sang patrolling action friend ang kapulisan sang Himamaylan sa pagpanguna ni Police Lieutenant Dennis Milgarijo. Kag sang nakita nila ining nasambit iya nga si Apolinario ara sa gwa sang dalan mga alas 12:45 sang kagabiyon ti curfew ina sa nasakop na nga area sang Kabangkalan. Dito gin-search nila ini, gindakop nila, may sukbit action friend nga isa ka Black Widow caliber 22, lakip na 5 ka bala sini nga wala pa nakalupok. Ang suspect karon gin-turn over na sang Himamaylan PNP dito sa Kabangkalan PNP. Inang balita ini, Section Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Si Carol Muntuya, good morning lang. Mga blatter entre pagkatapos ini.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Salisan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Kay Yasmin Roldan Rabilio, Baus Steve Ariho, from Australia with love. Si Chi Samura, Lini Steve, kamusta si Suon Lori Apurado, guwapo gyapon na.
Si Elizabeth Malaka Gamala ga reklamo makahapon do kape ko no ang tubod sa tubig so sa ulihi wala magtubod kay brown out ay anano ini ang nagakatabo sa prime water. Diri anay kitawa Evergreen Herbal Capsule anong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ginabulumanta 10,000 ka pesos kapag butang ang natupok sa kalayo sa sunog nagluntad kagabi sa Purok, San Miguel. Barangay Sumag diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi. Ang sunog, ang nasunog action Fred mo ang stock room sa kilid sa ila sining puluyan o kung sa puluyan rather ni Ruben Magsipog 71 anyos. Dugang pagid diri ni Legaspi ang stock room isa ka anay tiyanggi sadto nga ginhimo stakan sa mga gamit sa pagkayo sa mga salakyan. Nalakip na diri ang stakan sang daan nila nga mga pagkabutang. Naunatala naman nga liwat magabalik ang iya sining arson investigator sa lugar sang insidente agud ibaluon ang gintunaan sang kalayo. Wala man sang napilasan sa amo nga insidente. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na. Kay Teresita Orula Kahuraw, good morning man. Kay Ricard Bagilda, kay Sheila Alagos. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio.
Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04. Numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,